Disclaimer. Hindi po ako eksperto sa larangan na ito. Ang inyong mapapanood ay hango lamang sa akin personal na kakayanan at karanasan. Huwag po kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat po. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the lighter, baby. Natapos nating subukan itong Mailtank at napakaganda ng output niya. Di ako na-scam ni Shopee. Actually itong unboxing na to baka ngayon lang or may mga susunod videos pa ako para sa unboxing. Bumili lang ako ng ganito para hindi ako napapagod maglagare. Hindi naman talaga ako sa woodworking, nasa printing ako. Gagamitin ko lang to siguro sa mga silk screen or mga project na mga box, lamesa. Hindi ko siya totally gagamitin ng woodworking.
Para sa akin, all good siya. Yung price niya, 671, nabili ko sa Shopee. Buti hindi ako na-scam. Salamat sa panonood, no? Sana nagustuhan niyo tong video na to. Huwag niyo rin sanang kalimutan mag-subscribe at manood pa ng ibang video ko all about printing ang aking mga content dito sa aking channel. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan yung video na to. For more videos, i-click nyo lang tong mga box na nasa screen. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe at kung gusto mo makipag-transact sa amin i-like lang ang aming Facebook page na asa description box below. Maraming salamat po.